guys! Welcome to my channel. So, ito yung mga gagamitin. Indophil yarns, 3.5mm hook, hair tie, and scissors. So, unang-una natin gagawin ay slip knot. And then, kukunin natin yung hair tie. Sorry sa hair tie ko, sobrang luma na. Ilang linggo ko nang gamit yan. So, ayan, kung mapapansin nyo, pinasok ko yung hook ko dun sa gitna ng hair tie. And then, pinasok ko siya dun sa loop. I mean, dun sa slip knot. And then, mag-chain 2 lang tayo. So, next ay single crochet. So, paano nga ba mag-single crochet? Pasok mo lang yung hook dun sa gitna ng hair tie. And then, kunin natin yung yarn. Tapos, kukunin natin ulit yung yarn. Papasok natin sa dalawang loop na nasa hook. Uulitin lang natin. Mag-single crochet lang tayo hanggang sa mapuno natin yung hair tie. Next naman is slip stitch lang natin dun sa pinaka unang single crochet. Para sa next row, chain 2 lang tayo. And then, mag-i-increase tayo sa bawat stitch. Ibig sabihin, mag-a-add tayo ng tagda-dalawang double crochet sa bawat stitch. Kung gusto niyo naman ng mas wavy pa na scrunchie, gawin yung tagtatatlong double crochet sa bawat stitch. So, ito na yung itsura niya. Ayan, para sa last stitch, mag-add lang tayong double crochet. Pero dun sa pinaka-last na double crochet, hindi natin tatapusin. Kumbaga, mag-iwan tayo ng dalawang loop dun sa hook. At mag-change na tayo ng color. Sorry, ang ingay ng aso sa labas. Kung mapapansin nyo, hindi ko na tinanggal yung hook doon sa scrunchie. Gawin natin slip knot. And then, ipapasok natin yung slip knot doon sa dalawang loop na nasa hook. And then, slip stitch sa pinakaunang double crochet. Next naman, para sa last row, mag-chain 2 tayo and then tagi-isang double crochet. Depende to sa inyo. Kung gusto niyo gawing 3 rows, pwede naman. Pero ako ginawa ko lang 2. Nasa sa inyo din kung anong colors ang gagamitin nyo ng yarn. Pwede rin kayo gumamit ng milk cotton or polyester and polycotton yarn.
And lastly, magsa-slip stitch lang tayo sa pinakaunang double crochet. And chain 1 para mag-lock. And then cut. Pwede nyong i-weave yung ends ng yarns dun sa gitna. Pero ako bilang isang tamad na crocheter, ayan, binuhol ko lang ng 2 beses at kinat ko na. And here's the result. So, napakabilis lang gawin. So, please don't forget to like and subscribe para updated kayo sa mga susunod na videos ko. Thank you!